Weather forecast, natuklasan ng mababang presyon sa silangan ng Butuan City, nakakaapekto ang timog kanlurang monsoon sa kanlurang Luzon at Visayas. In local news, ipinagbawal ang pangingisda sa Manila Bay dahil sa oil slick na nakita sa Bataan. Nakuhang 5.7 milyong halaga ng mga droga mula sa 135 na hinihinalang pusher. Nabuo ang mga bahay sa isang malawak na sunog sa Cagayan de Oro. For the national, sinusubukan ng mga diver na maabot ang nalunod na tanker ng langis sa Pilipinas. An international, kinundi na ni Blinken ang iligal na aksyon ng China sa South China Sea. Entertainment, numating na sa LA sina Maloy, Colette, Gwen Stacy at Aya ng Bini para sa KCON. Sports, sa anibersaryo ng kanyang gintong medalya sa Olimpiada, nagbukas si Heidelin Diaz ng isang weightlifting academy. International feature, larawan, kahangahangang seremonya ng pagsisimula para sa Paris 2024. National feature, tingnan, si Marcos ay nagsagawa ng aerial inspection sa Bataan oil spill at mga epekto ng bagyong Karina. Trivia, ang ebolusyon ng mga kable ng telepono. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast, natuklasan ng mababang presyon sa silangan ng Butuan City. Nakakaapekto ang timog kanlurang Luzon at Visayas. Balita update, nababawang mababang presyon na bumubuo sa silangan ng Butuan City. Petsa Hulyo 28, 2024. Sa ganap na alas 3 kahapon ng hapon, inuulat ang mga meteorologists ang isang mababang presyon o LPA na matatagpuan humigit kumulang 770 kilometro sa silangan ng Butuan City, Agusan del Norte na may mga koordinado na 8.8 degrees north at 132.5 degrees east. Inasang makakaapekto ang sistemang ito sa lokal na mga pattern ng panahon sa mga susunod na araw. Bilang karagdagan sa LPA, kasalukuyan ring naaapektuhan ng timog kanlurang monsoon ang mga kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas na nagdadala ng pagtaas ng pag-ulan at posibleng mga thunderstorms. Sa mga lugar na ito, pinapayuhan ang mga residente na manatiling alerto para sa mga update sa panahon at gumawa
ng kinakailangang mga hakbang, lalo na ang mga nasa mga vulnerableng rehiyon. Mahigpit na minomonitor ng mga lokal na otoridad ang sitwasyon at magbibigay ng karagdagang impormasyon kapag ito ay naging available. Abangan ang mga updates sa umuunlad na kaganapang ito sa panahon. For the local news, ipinagbabawal ang pangingisda sa Manila Bay dahil sa oil slick na nakita sa Bataan, Cagayan de Oro City, Pilipinas. Ipinatupad ng Philippine Coast Guard o PCG ang pagbabawal pangingisda sa Manila Bay dahil sa langis na tumagas mula sa isang krudo na tanker na sumadsad sa Bataan sa panahon ng bagyong Karina. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Arman Balilo, ang paglilinis ng tumaas na langis mula sa pantalan ng Limay, Bataan ay maaring tumagal mula 3 araw hanggang 1 linggo. Sa pinakahuling ulat tungkol sa sitwasyon, inilahad na umabot na ang langis sa Pampanga, sa lahat ng baybayin ng Bataan at sa mga baybayin ng barangay sa Bulacan. Nais ng DNR na managot ang Shogun Ships Company Incorporated o SSCI na may-ari ng MT Terra Nova para sa pinsala sa gobyerno at sa mga naapektuhang pangingisda. Ang tanker ay naglabas ng 1.4 milyon litro ng industrial fuel oil nang ito ay lumubog malapit sa Manila Bay. Inatake ng army worm sa mga sakahan ng mais sa lungsod ng El Salvador. Isa sa ilalim ang lungsod ng El Salvador sa estado ng kalamidad dahil sa malubhang pagsalakay ng army worms na nakakaapekto sa daang-daang ektarya ng mga taniman ng mais at saging. Ang desisyong ito ay bilang tugon sa malawakang pinsalang dulot ng mga peste na nagdulot ng pagkawasak sa taniman at pag-iwan sa maraming magsasaka na nahihirapan. Itinuro ni Mayor Edgar Lignes ng lungsod ng El Salvador na ang pangunahing layunin ng deklarasyon ay matiyak na may sapat na pondo upang magbigay ng agarang at epektibong tulong sa mga naapektuhang magsasaka. Nais ng lokal na pamahalaan na magpatupad ng mga hakbang upang makontrol ang paglaganap ng army worms at mabawasan ang karagdagang pinsala sa mga pananim. Ang pagsalakay ay nagresulta sa makabuluhang pagkasira ng agrikultura kung saan halos 420 hektarya ng mga taniman ng mais ang naiulat na nasira. Malubhang naapektuhan nito ang mahigit 720 na magsasaka ng lungsod na umasa sa kanilang mga produkto para sa kanilang kabuhayan. Lumalawak ang pinsala dahil hindi lamang sa mga taniman ng mais, kundi pati na rin sa mga taniman ng saging na lalo pang nagpapahirap sa kalagayan ng mga magsasaka. Sa kabila ng sitwasyon na ipamahagi na ang paunang tulong ng mga naapektuhang magsasaka, ang tulong na ito ay kinabibilangan ng mahalagang yaman at suporta upang matulungan silang pamahalaan ang krisis at simulan ang proseso ng pagbangon. Nakuhang 5.7 milyong halaga ng mga droga mula sa 135 na hinihinalang pusher, Cagayan de Oro City. Nakuha ang mga otoridad ng tinatayang 5.7 milyong halaga ng iligal na shabu mula sa 135 na suspect na naaresto sa 102 magkakahiwalay na operasyon na isinasagawa ng iba't ibang unit ng pulisya sa rehiyon. Ipinahayag ni Police Regional Office 10 spokesperson Major Joan Navarro na higit sa 840 gramo ng shabu at karagdagang 1.3 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 5.7 milyon ang nakumpiska mula sa mga hinihinalang pusher. Bilang karagdagan sa mga hinihinalang pusher, 41 na individual na nasangkot sa illegal na sugal ang naaaresto rin. Ang mga operasyon na ito ay nagresulta sa pagkakaaresto ng kabuuang 133 na individual. 20 na mga ito ay kabilang sa mga pinakainahanap na tao. Ang tagumpay na mga pag-aresto ay naitala bilang resulta ng pinakamalakas
na kampanya ng PNP laban sa kriminalidad sa rehiyon. Sa kabuuan, 294 na individual ang naaresto. Ilan sa mga ito ay may iba pang mga legal na paglabag sa nakaraang linggo. Nabuo ang mga bahay sa isang malawak na sunog sa Cagayan de Oro. Ang ulat na ito ay nakabatay sa live na tugon ng Bombo News team mula sa apektadong lugar. Sa ngayon, wala pang detalyadong impormasyon ang inilabas ng Bureau of Fire Protection o BFP dahil patuloy pa rin ang kanilang mga pagsisikap sa pag-apula ng apoy. Ayon sa mga paunang pahayag, ang mga residente itinayang nasa 20 kabahay na ang nasira. Ito ay hindi na ang unang insidente ng sunog sa lugar. Nakaranas na ang mga lokasyon na ito ng ilang mga sunog sa nakaraan. Nang dumating ang Bombo News team, nakita nila ang masigasig na pagsisikap ng mga bombero na mapigilan at maapula ang apoy. Ipinahayag ng mga residente ang kanilang pag-alala, inalala ang mga nakaraang sunog at nananawagan para sa mga epektibong mga hakbang sa pag-iwas sa sunog. Ang lokal na pamahalaan at mga serbisyong pang-emergency ay nagmamatiyag sa sitwasyon at naghahanda ng tulong para sa mga naapektuhan o nawalan ng tahanan dahil sa sunog. Nananawagan ang mga otoridad sa mga residente na maging mapagbantay at makipagtulungan sa mga kasalukuyang operasyon upang matiyak ang kaligtasan. Magbibigay ng karagdagang impormasyon habang may mga bagong detalye mula sa BFP at iba pang ahensya.
For the national news, sinusubukan ng mga diver na maabot ang nalunod na tanker ng langis sa Pilipinas. Pagsubok ng mga diver sa sunken ship at pagsipsip ng langis. Sa kabila ng masamang panahon, sinabi ni Coast Guard spokesman Rear Admiral Armando Balilo na isasagawa ang diving operations upang matukoy ang lokasyon ng sunken ship at suriin ng mga tagas. Kung matagumpay ang inspeksyon, agad na magsisimula ang pagsisid sa langis at may barko nang nakatalaga upang dalhin ang na-recover na langis. Nagbabala ang Coast Guard na ang kabuang tagas ng kargamento ay maaring maging pinakamalalang oil spill sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, walang tagas mula sa kargamento ng industrial fuel oil na nakalubog sa 34 Metro, ngunit may inuulat na minimal na oil leak mula sa diesel fuel ng tanker. Nagtayo na ng oil containment booms bilang paghahanda sa pinakamasamang senaryo. Ang barko ay nalunod halos 7 kilometro mula sa Limay Port matapos makaranas ng matinding panahon. Inaasahang abutin ng 7 araw ang proseso ng pagkuha. Naharap ang Pilipinas sa mga hamon sa pamamahala ng oil spills, kabilang ang spill noong nakarang taon na nakasira sa Mindoro at isa pa noong 2006 na nagdulot ng pinsala sa Guimaras. For the international news, kinundina ni Blinken ang illegal na aksyon ng China sa South China Sea. U.S. Secretary of State Antony Blinken noong Sabado ay pumuna sa nag-aalab at labag sa batas na mga aksyon ng China sa South China Sea ilang oras bago ang kanyang pagpupulong kasama ang pinakamataas na diplomat ng Beijing sa isang regional na pagtitipon sa Laos. Sa Vientiane para sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Foreign Minister Meeting, binigyang diin ni Blinken ang pangangailangan para sa isang malaya at bukas na Asian Pacific bilang pagtutol sa lumalawak na ambisyon ng China sa ekonomiya at teritoryo. Hinimok niya ang pakikipagtulungan ng US at ASEAN upang harapin ang mga hamon mula sa mga kamakailang aksyon ng China laban sa Pilipinas sa South China Sea noong Sabado. Inanunsyo ng Maynila na tagumpay nilang na-resupply ang mga tropa sa Second Thomas Shoal, isang lugar ng mga nakaraang tunggalian sa mga barko ng China. Sinabi ni Blinken ang suporta sa resupply, kami ay pumupuri dito at umaasa na magpatuloy ito. Pagkatapos nakatakdang makipagpulong ni Blinken kay Wang Yi ng China upang talakayin ang mga karaniwang alalahanin. And for the entertainment, dumating na sa LA sina Maloy, Colette, Gwen Stacy at Aya ng BINI para sa KCON. Ang tanyag na grupong babae ng Pilipinas na BINI ay naging sentro ng atensyon nang dumating ang mga miyembrong sina Maloy, Colette, Gwen Stacy at Aya sa California noong umaga ng Biyernes para sa KCON Los Angeles 2024. Habang tumataas ang excitement para sa kaganapan, ang ikalawang grupo ng BINI na binubuo ni Joanna, Mika at Sheena ay kasalukuyang nasa biyahe upang kasama ang kanilang mga kapwa-miyembro. Abalang inaabangan ang mga tagahanga ang mga pagtatanghal at interaksyon ng grupo sa KCON, isang mahalagang pagdiriwang ng kulturang Koreano at musika na inasahang dadaluhan ng libu-libong tao. Abangan ang higit pang mga update tungkol sa mga aktibidad ng BINI sa festival. Sports. Sa anibersaryo ng kanyang gintong medalya sa Olimpiada, nagbukas si Heidelin Diaz ng isang weightlifting academy. Manila, isang
makasaysayang araw para sa Filipina weight fighter na si Heidelin Diaz noong Hulyo 26 nang ipinagdiwang niya ang dalawang mahalagang anibersaryo, ang ikatlong anibersaryo ng kanyang makasaysayang panalo ng gintong medalya sa Tokyo Olympics at ang ikalawang anibersaryo ng kanyang kasal kay Julius Naranjo. Sa espesyal na araw na ito, opisyal na binusa ni Diaz ang kanyang weightlifting academy sa Halahala Rizal. Sa isang serye ng emotional na post ng kanyang Instagram, ibinahagi ng kauna-unahang Olympic gold medalist na Pilipinas ang kanyang saya sa pagdiriwang ng pagsasailalim sa pasilidad na naglalaman ng seremonya ng pagpapala na dinaluhan ng mga kaibigan at panauhin mula sa Pilipinas at sa ibang bansa. Layunin ng akademiya ni Diaz na magbigay ng inspirasyon at sanayin ang susunod na henerasyon ng mga weightlifter na higit pang nagpapatibay sa kanyang legasiya sa sports. International feature. Larawan, kahangahangang seremonya ng pagsisimula para sa Paris 2024. Paris, opisyal nang nagsimula ang Paris 2024 Olympics Games noong Biyernes sa isang nakakabighaning seremonya ng pagbubukas na nagbibigay liwanag sa kalangitan sa pamamagitan ng makukulay na laser at humatak ng atensyon mula sa mga dumalos sa makasaysayang kaganapan. Habang kumukuha ng mga retrato ang tanyag na Eiffel Tower, ang mga manunood, ipinagdiwang ng seremonya ang diwa ng pagkakaisa at kompetisyon na bumubuo ng mga Olimpiada. Ang 4 na taong kaganapan ay magaganap mula Hunyo 26 hanggang Agosto 11 kung saan kikipagtaligsaan ng lakas ang mga atleta mula sa iba't ibang panig ng mundo sa iba't ibang sports. Ang seremonya ng pagbubukas ay nagmarka ng simula ng isang kapanapanabik na panahon ng atletisismo at pandaigdigang pagkakaibigan, habang tinatanggap ng Paris ang mundo sa mga makasaysayang puok nito. And also here in national feature, tingnan, si Marcos ay nagsagawa ng aerial inspection sa Bataan oil spill at mga epekto ng Bagyong Karina, Manila. Noong Sabado, isinagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang aerial assessment upang suriin ang pinsalang dulot ng Super Typhoon Karina at alamin ang lawak ng oil spill mula sa nalunod na tanker na MV Terevan Nova. Ayon sa ulat ng Presidential Communications Office o PCO, lumipad ang Pangulo sa mga apektadong lugar sa Pampanga, Bulacan at Bataan kung saan nalunod ang oil tanker na may kargadang 1.4 milyong litro ng industrial fuel. Ang inspeksyon na ito ay naglalayong mangalap ng mahalagang impormasyon para sa mga hakbang sa pagtugon at pagbangon matapos ang kalamidad at krisis sa kapaligiran. Ayon sa mapa na inilabas ng Philippine Space Agency noong Biyernes, ang potensyal na oil spill ay maaring makakaapekto sa isang lugar na humigit kumulang 14.4 ng kilometrong kwadrado. At para sa trivia, ebolusyon ng kable ng telepono. Isang maikling kasaysayan ng telepono mula sa imbensyon hanggang sa sentralisadong koneksyon. Mahigit isang siglo na ang nakalipas ng imbentahin ni Alexander Graham Bell ang telepono na unang kumukonekta sa mga individual na pares ng telepono gamit ang pagkahiwalay na linya. Ang kauna-unahang linya ng telepono na itinatatag sa Boston noong 1877
ay nag-uugnay sa tahanan ni Charles William Jr. sa Somerville at sa kanyang opisina sa lungsod. Gayunpaman, limitado ang sistemang ito dahil ang bawat gumagamit ay makakapag-usap lamang sa isang iba pang ang pangangailangan para sa mas malawak na komunikasyon ay nagdulot ng pangangailangan para sa isang sentral na pasilidad ng interconnection na nagpapahintulot sa maraming linya ng telepono at konekta at nagbibigay daan sa mga tao na makipag-usap sa higit sa isang tahanan ng sabay-sabay. Ang inobasyong ito ang nagbigay daan sa malawak na network ng telepono na kilala natin ngayon. At iyon ang nakuha namin impormasyon mula dito at sa labas ng bansa. Maraming salamat at magandang araw. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.